So, what's up mga katulong sa mayong hapon sa inyong tanan niya. So, in this video, okay, nakachamba ta karon na show this tagong. Okay, so, karon tanawin yung haggard play ko, no? Oo. So, pumata na ko, no? Ipukaw ko ni Wina, kinaro bigla ang show. So, dito sa Ace and King, so mag-shootout niya, one clown lang. So, uban may mag-arrange may gamit. So, kung si Wina nag-arrange na gamit rin. Mag-arrange bang? Yep. So, guys, na akong gamit. So, magic to costume. Magic. So, ang akong bato na lang kay maligo. Okay, so maligo. At aron tatatawad. O ba ni buko maligo ninyo? Tara! Tayo sa, ang mata sabon. Ito rin yung gamit na ko dati yung bulag. Butang ka nagkuhan. Uba na kaayo. Uba na kayo? Maligo na da. A few moments later. Di ara mga katuto no, so man naman jud tagligo ani, humot naman jud atong itlog ani. So nagkuha ta rin sa amin nga dako aron harbiso na to ating mga bungo sa atong panagway o di ara o. Ngidnura nagmaayo. O tanaw-tanaw pa sa kamera o. Nudnura maayo na o galis nga lang ilong ning agi o nagpamaak pa sa ngabil. Mo jud kurik ang tawanan mo gwapo ba. O dara naman nudnura maayo na. O tara ba o. Flex lang po na ako akong pagumangkon na no na mangilo og siber o tara ba. Bahala ka di ko ni kon. Bahala ka daw pasamat pa lang gani. Ako'y patay sa muminahan ani. So nudnura na rin maayo en humana o. Natubang pa jud og kamera ning kung o tanawar ko ni mana. So yun mga katutuno, so naka-ready na ta. So akong bag okay na. Siyempre na ang magic dire, ang paratanarias, halimbawa makatip tayo pang juggling. Gago! Siyempre pwede mo biyahe pag walay helmet. So tara. Set na yun. Tanawa yung tawa namin lakaw raway pa ng hilo. Ito na yung cellphone niyang gibilin. Uy! Pwede rin! Kadang haglan dagway yung tawa na ay. Siya gamito yung Samsung niya sa niyang parte. Watch sa cellphone. Gayaw-yaw na o. Iyang cellphone daw nabilin. Ang cellphone nabili. Nabi na. So mga katoto, yat dito mo ito. Dito tayo sa Ace and King. Dito tayo mag-show. So tara, bari ko ninyo. A few inches later. So yan mga katoto, no, so nangagin ko dito sa Ace and King. Okay, nakailis na pud ko, naka-makeup na pud ko. So karon, okay, dito tayo mag-show sa wala pa ito. So ngayon nakipektaw dito mga katoto, no, so kung kauban karon kay si syempre, shoutout ya Junior. Di ako bakla. Ayan, sumingaw bagay diri no. Oh, di aro. Kapadyoy kataw-taw. Ang among sabot diri, ang cool time diri ay 4 PM, pero hapit na mag-alas 5 no, pa tao. So ang makita niyo na tao diya, mga pikas venue na, ano na daw. Yung nadulan ito lato lagi na oh. Oh, di ba wala ka na, murag mao ni sila to nakapi. Hi, ma'am. So atangin niya mga katoto ang atong parlor games. So kato ang uban pang makita ato sa performance na ko niya. So, maulan doon. So, paabot mo niya to. Thank you. 1 hour later. 4, 5. Magkapatid ko sila ma'am, kambal. Mag-igsoon. Wala ka kambal ma'am no? So, ikaw dito kagawad, subog dito kagawad. Mayor, dito ka mayor. O, senyora, dito ka. So, before na mag-start, so bago na magsugod mga bata, paminaw. Okay, magpapakilala muna kayo. Ang sasabihin nyo lang, nickname nyo or palay or angga. Okay? So, dahil di ko pa kayo kilala, magpapakilala kayo, kuya. Okay. Nagtruto din na po rin, diri ay. Okay. English, Bisaya, Tagalog. Bisaya. English, or don't you worry about that. Charot. At ate, anong pangalan ni ate? Kung sa'yo mo pangalan mo, what is your name? Gitaglaw ka po yan. Kung sa'yo mo, kung sa'yo mo pangalan? Anton. Ikaw, senyora? Liza. Eliza, and you are? Frank. Frank. It's a prank. Ikaw kaya? Gab. Gab! Okay, so isa-isahin natin. Alright, so ate, ikaw, chocolate. Chocolate. Wow! How na gusto mo yan ni Mamoy? Yung na anak, ma'am?
Kasi anak, ay mo anak mang no, gusto niya mang no. Inigda ko ano yung maritis ni. Ayan sa, ikaw niya, chocolate. Chocolate. Oh, suko ka? Wala. O ikaw senyora, chocolate. Chocolate. Very good, ikaw, it's a prank. Chocolate. Chocolate. Okay, Gab. Gab, chocolate, dili mang luwa ha. Chocolate. Chocolate. Very good, so. Ang gagawin natin, ang chulukoy, isumpay natin sa chocolate. Okay? So, ang mangyayari ngayon, isinggit ninyo ang chocolate, chulukoy. Ready and sabay-sabay, go! Ginawa mo na yung mga okay, so, this round, kidding around. Uy, paminaw, ay sigmaritis niya. So, paminaw, kidding around, final ta. Ang magkamali, tanggal sa dula. Nakasabot, wala. Itaas ang kamot. So, kasabot. Tinawa ang mga lagi. So, final ta. Kuya, ayusin anak. Kuya, kinulupad ka madugay. Yan lang ha. Okay. So, ate, ikaw, chocolate, chulukoy. Unsa? Tama ka mali. Maro-maro ni ma'am. Sa. So, dito sa taman mga katuto, no? So, at ang ipang ubang basic magic and parlor games na gina-upload daw dito sa akong channel. Sa mga wala pa nakasubscribe, no? So, subscribe my YouTube channel, The Yogi Show, and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload ko na video. So, bye-bye! Thank you!